Hi everyone! Ngayong umaga ay magluluto tayo ng grilled lamb or karne ng tupa. So mga kababayan, kahit na hindi tayo kumakain ng karne ng tupa dito, pag yung trabaho natin is nasa loob ng bahay, kailangan nating pag-aralan, kailangan nating matuto ng mga pagkain nila dito sa Middle East. Kahit na sabihin natin na hindi kaya ng sikmura natin, wala tayong choice kasi yun yung pinasukan nating trabaho. So ito yung mga ingredients ng lulutuin natin ngayon. So ito yung karne na gagamitin natin, nahugasan na po yan. Kailangan nating patuyin dyan. Tapos ito yung ilalagay natin mga herbs, rosemary leaves, at saka coriander leaves, onion, at saka potato, at tomato. And then, itong thyme leaves. So, for the meantime, kailangan na nating islice yung mga herbs natin. Slice na natin yung mga herbs ng maliit. Ganito po siya. Ganyan. And then, set aside. Ganito rin. Tapos, maglagay tayo ng isang kutsaritang thyme leaves. Pagkatapos, di ba ito na yung meat natin. So, medyo konti na lang yung tubig. Ilagay natin yung meat sa isang bowl. Ganyan. Ihalo natin yung mga herbs. So, kailangan guys, parang medyo malaki-laki yung pagkahiwa natin kasi pag na-pressure cooker natin yan, wala nang makikitang herbs. Massage lang natin ng konti. Ganyan. Lagyan natin ng turmeric powder. Kalahating kutsarita. Ganyan. Lagay natin dyan. Tapos, chili powder. Konti lang kung ayaw nyo ng medyo maanghang siya. Pero mas masarap daw pag medyo maanghang siya. Ihalo natin na ganyan. And then, massage ulit. Kasi ito yung turmeric powder. Siya yung nagbibigay ng kulay at lasa dito sa meat. So, kailangan natin siyang i-massage. Lagyan natin ng konting iodized salt para may konting alat. Depende sa inyo guys kung gusto ng medyo salty or katamtaman lang. Depende na sa inyo pa rin yan kung paano mo gawin. Tapos, massage ulit. So, ganito na siya. Lagyan natin ng olive oil. 1/4 cup of olive oil. Para hindi siya dry. Masad ulit. And then, slice natin yung onion. Dapat na slice yun.
Nakita niya na siya. Tapos, ihalo sa meat. So, itong meat guys, hindi muna natin siya lulutuin right away. Kailangan muna natin siyang i-marinate for 1 hour. So, kasi matigas yung karne, kailangan munang maging malambot. So, ilagay natin siya sa pressure cooker. Ilagay natin dito. Para isang lagayan lang. Walang maraming hugasan. Alam nyo na mga kabayan, habol yung oras natin. So, kailangan dito na mismo sa pot ng dito na mismo sa ng pressure cooker. Tapos, pag medyo na-absorb na yung mga ingredients, mga spices, kailangan na nating i-on yung pressure cooker. So, antayin natin yung isang oras. So, ito na guys. After 1 hour, i-on na natin yung pressure cooker. Isit na natin. So, siguro nagtataka kayo guys kung bakit sabi ko grilled lamb. Kung bakit nilagay ko siya dito sa pressure cooker. So, yung purpose dito is para mas malambot yung meat. So, kailangan natin siyang ilagay sa meat kasi meat yung may mga specific name kasi yan guys kung anong niluluto natin. So, kailangan natin pindutin yung meat. So, 35 minutes. Anyway, kasi nilagay ko siya dito kasi para mas malambot nga yung meat natin later. After nito sa pressure cooker, ilalagay natin siya sa oven para doon i-grilled. So, mas malambot na siya. So, mas malasa. Tips nga pala guys dito sa niluto kong ulam for today is kung halimbawa na busy ka o naghahabol ka sa oras, mas magandang lutuin yung ganitong menu kasi hindi siya masyadong maano sa oras. Kasi nga, halimbawa, marinate mo lang siya ng isang oras tapos antayin mo yun. Habang nag-aantay ka, magkaroon ka ng time sa paglilinis o pagliligpit sa sala or basta yung mga gawaing bahay, kapag magawa mo siya. And then, basic lang yung mga ingredients, hindi ka maglaan ng mahabang oras talaga. Yung kumbaga parang ano lang siya, simple way ng pagluluto ng mga ingredients. So, ito na guys, malambot na yung meat natin. Ilagay na natin dito sa isang Pyrex. So, kung napapansin nyo, hindi natin nilagyan ng tubig yan kanina, pero tingnan nyo, maraming sabaw, di ba? Kasi, pusa iyang galing sa meat. Ilagay natin dito ng maayos. Actually guys, ano siya, yung tawag ng mga ama ko dito, hindi siya masyadong, ayaw kasi nila ng ano, ng mas dried na ulam. Gusto nila yung may konting sabaw. So, ilalagay natin yung sabaw. Lagyan natin ng tomato at saka onion for garnishing. Pang dekorasyon lang naman to. So, ilagay natin siya sa oven for 15 to 20 minutes hanggang sa parang mag-brownish yung kulay ng meat. Para mas ma-absorb pa rin niya yung nilagay natin mga spices. So, ito yung rosemary leaves. Lagyan natin dito. So, i-bake na natin. So, ito na guys. Luto na yung pinaghirapan natin. So, pag nagluluto ako ng ganito, kailangan may partner siyang
carrot soup, ganyan, kasi paborito yan ng mga amo ko. Pag sakali magluto ako ng ganyan, tapos ibang soup yung niluto ko, magtatanong sila, bakit hindi ganito yung, bakit hindi carrot soup yung ano mo, kasi mas masarap pag yan yung partner daw. Iwan ko kasi, sa nasabi ko na kanina, hindi pa ako kumakain ng laham or meat dito. So, pero wala akong choice, kasi mayroon tayong mga tungkulin na gawain sa mga amo natin. Kailangan nating pag-aralan at pagtrabahuhan kung paano tayo magsahod, paano tayo sumahod, paano kumita ng pera dito sa Middle East. So, ganyan guys, kahit anong niluluto ko dito na hindi ko kinakain, pinagtatyagaan ko talaga yung lutuin kasi yan yung gusto nila.